E kita, makakakain kami. Sa so pagwalang kita, wala kaming pagkain talaga. kami ng kuya ko pumupunta po sa pier sa North Harbor may mga barko po doon na dumadaong meron silang mga kunti container ban na mga saging yun po yung saging na kinakamada tapos yung mga may sugat na saging uh, tatanggalin sa isang piling ibabato sa labas so yung saging po na yun na tinanggal, itinapon sa labas, kinukuha po namin yon, Nagaagawan po kami mga bata. Ang dami rin bata noong that time eh. Ang daming nangunguha ng saging eh. Kasama po kami doon ng kapatid ko. Minsan pa nga, salbais pa yung ano eh, yung nag nagkakamada ng saging. Minsan, pinupukol pa nga kami, natatamaan pa nga kami sa ulo, natatamaan pa kami sa katawan ng saging na binato niya sa labas. Pero hindi namin iniinda yun kasi ah, mahalaga makakuha kami ng saging kahit malang ilang piraso para pantanaw, pang ano, pantawid gutom namin. Yan po yung ginagawa po namin yan. Ah, tapos ah, galing daladala namin ng sako. Pupunta kami ng bumaga babalik ka, uwi na kami ng tanghali. Pagdating po ng hapon, pag may parating uli na barko, Pupunta po ulit kami sa pier. Lahat ng pier na puntahan na namin sa North Harbor eh. Kahit bumagyo man yan o umara o ano man yan, pupunta po kami kasi uh, yun po talaga ang kailangan namin gawin para makakain kami. Walong taon po yun. Walong taon kaming nangunguha ng saging ng dalawang kapatid ko. Tatlo kami bale. Pagkatapos po yung saging na hilaw na yan, kung tawagin baloy, nilalaga po namin yan. Nilalaga, kumukuha kami ng mga panggatong sa dagat, kasi tabi po kami ng dagat eh. Kukuha kami ng panggatong, uh, isasaing namin po yun, pantawid gutom. Yung iba naman na saging, uh, nililibing namin sa lupa para madaling mahinog, para medyo matamis na, matamis tamis na siya kainin. Pagkatapos ng mga ilang araw lang. Grabe, minsan pa nga ah, yung bahay kasi namin, napakaliit lang po, talagang napakaliit. Siguro, dalawang dangkal ko lang yata eh. At dalawang dipa. Samantalang pito kami magkakapatid ah. Yung ate ko nasa labas kasi nagkatrabaho. Dalawang di lang po yung bahay namin. Yung bubong namin, lona lang. Pag umaambun po sa labas, sa amin, fountain na basang-basa na po yung bahay namin. Tapos pag umaga, dahil nasa squatters area po kami, nasa gitna kami ng dagat, nag high tide po pag umaga, pag nag high tide, pasok na yung bahay namin ng dagat, yung loob ng bahay namin. Maghapon, basa kami. Basa talaga yung bahay namin. Hanggang sa mag low tide, sa kalang uli, ah, matutuyo yung sahig ng bahay namin araw-araw yung basa. Tapos, ah, syempre, yung dumi ng mga tao, bumabalik sa bahay namin, ah, linis sa, linis sa, pag, pag, na, pag maglulutay na, kailangan linisan yung paligid kasi yung mga basura, nakatambak, sa, nakatambak lang sa bahay namin kasi lahat eh. May, minsan pa nga, ano, pag bumabagyo, grabe, hawak-hawak namin magkakapatid yung bahay namin yung mga halige, kasi sa, salakas lakas ng bagyo yung bahay namin gumigewang maghapon po yung basang basa kami minsan, sa, minsan sinasabi may bagyo po uh, pumunta na po kayo sa labasan yung labasan po yung po yung church po doon may church po kasi sa labasan kung tawagin kailangan po namin ano uh, ano umalis sa lugar namin kasi nga magkakaroon ng malaking alon, may posibilidad na masira yung bahay namin, matangay kami ng alon, mamatay kami. So, every time na nagkakaroon po ng bagyong, uh, lumilikas po kami sa lugar namin. Nandoon po kami sa isang simbahan, kung tawagin ay Kanosa. Uh, dalawang bangko lang po binibigay sa amin. Nakatayo kami noon, maghapon, nakaganong kami. Wala kaming damit, Tapos yung pagkain namin, klim Klim na gatas lang po yun. Ang ginagawa po namin, pagkatapos ng bagyo, didiretso ulit kami sa, ano, sa, sa ano po, sa, sa pier para manguha ng saging. Daladala -dala namin sa ako. Minsan wala pa kaming ano eh. Wala kaming chinelas. Nakapalang kami. Tapos yung damit ko, dalawa lang yata yung napalitan one time nangunguha kami ng saging ito po yung hindi ko malilimutan na experience ko nangunguha kami po ng saging sa lansangan nakita ko po yung tatay ko dumaan sa amin eh ang ginawa ko kasi nasa loob ako ng van nakita ko tatay ko sa hinabul ko sabi ko tay tay hindi lumingon yung tatay ko alam po tatay ko eh tapos sabi ko sa kapatid ko, si tatay yung dumaan eh, hindi tayo pinansin. ko bakit kaya? Hindi ko rin alam po bakit kami pinansin ng tatay. Hindi kami pinansin ng tatay ko. Uh, kailang ano, ang sakit lang isipin na sana tinulungan kami ng tatay ko manguha ng saging. Siguro nahihiya tatay ko sa sitwasyon namin dahil yung tatlong anak niya nangunguha ng saging. Yung itsura namin, talagang ano, talagang kaawa-awa po talaga. Dahil yung damit ko, alam ko, butas-butas yata yun eh. Tapos yung chinelas ko, ah, magkaiba pa. Iba yung ano, iba yung itsura. Kasi kinuha lang namin sa dagat eh. Yung mga natatangay ng dagat na chinelas, kinukuha lang po namin yon Grabe yung hirap na dinadanas namin talaga. Min, halos halos saging, saging, umaga, tanghali, saging. Napakaswerte na po namin pag nakakain kami ng lugaw. Napakaswerte na namin. Minsan walang saging na kami nakukuha, walang dating ang barko. Ang ginagawa po namin, sumasama po ako sa ano, yung mahal na biring Fatima, na bahay, -bahay nilalagay po siya bahay sa bahay-bahay, sumasama po ako doon. Naglilid ako ng Fatima. Ako po yung leader. Kabisado ko yung ano yung ano yung misteryo, misteryo ng ano ng ang sampung misteryo. May mga misteryo po yan that time eh. Isa rosary. Nagro-rosary po ako, Matin ako niyan. Pagkatap isang oras po yung pagdadasal ng rosary, pa after po ng dasal, uh, pakakainin kami, bibigyan kami ng kape, ng tinapay, nung may-ari ng bahay. So, yung time na yun, nakakasurvive po kami ng pagkain dahil doon. Tapos niyan, ililipat na. Pagkatapos namin kumain, ililipat po namin yung mahal na biring Fatima sa ibang bahay. akakanta ah, kakanta kami sa daan habang, habang inaano namin, pinuprosisyon. Prosesyon po yun. Ayun. Tapos, kinabukasan ulit, nakaka... Kailangan po namin pumunta ulit sa pier, manguha ng saging kasi nga Ah uh, talagang ano, talagang pag wala kaming nakuha, wala talaga kaming kakainin eh. One time, one time may eh, ano eh. Um uh, one time po uh, na masura ako kasi nawala ko yung pera nung tatay ko eh, yung kinita po niya sa biyahe. Hinawakan ko, hinawakan ko. Tapos ang alam ko, nilapag ko. Ang problema, nilapag ko yung pera. Nawala yung pera. Naggalit yung tatay ko sa akin. Gustong gusto kong gulpihin. Sabi ng tatay ko sa akin, bayaran mo yung pera na wala. Sabi niya gano'n. Ano, eh, takot kami sa tatay ko kasi nang pi kasi siya sa mga anak niya. Wala siyang sinasanto. Ang ginawa ko kasi hindi ko naman mapapalitan ng saging yun. Sumama po ako sa basura, mamasura, na, na masura po ako. Sabi ko si Gitay, uh, Mama, Sabi ko, mamamasura ako tay. Papayaran ko yung inawalang pera, sabi ko gano'n. Masura ko nun. Kariton. Tulak-tulak ko yung kariton. Punta kami ng Divisoria. Tapos, ah, dumadaan kami sa mga ano. Yung mga nagtitinda-tinda. Pag dumadaan kami, sabi ng mga nagtitinda, Nagmumura sila, misan si kami sa pi ano? Bilisan niya yan, ang bawabaw ng doon, ang bawabaw sabihin lang ganun. Eh, kami naman sabi naman, eh, syempre, ang laki ng kariton, eh, sumama ako kasi mangunguha ako ng sibak, sibak, bote, para ibenta. Kasi naniniwala ako, pag kubita ako, mababayaran ko sa tatay ko yung nawalang pera. Nakarating kami hanggang Kubawa. Tulak-tulak yung kariton. Tapos gutom na gutom na kami. Sabi ko sa kapatid ko, gutom na gutom na ako. Pabal pa, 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 pa tayo pagkain. Alam niyo po yung ibang mga kasamahan ko, nagbubukas sila ng ano, ng basura. Sa lahat, binubuksan nila yung basura. Hinahalong ka nila yung basura. Tapos nakikita ko kumakain sila. Eh, syempre, nagugutom na rin ako. Eh, di naki, ano ako, naki, -naki bilo rin na rin ako. Kumuha na rin po ako. Nak, na rin po ako ng basura. Nakakita ako ng hamburger na kalahate. Kinain ko po yun. Hindi ako, wala na akong magagawa. Kinain ko yun. Pantawid gutom. Tapos yung mga, ha, yung mga juice na kalakalahati, ininom ko rin yun inabot kami ng madaling araw. Kasi lakad lang po yun. Tulak-tulak eh. yung kariton hanggang kubaw eh. Papuntang tundo eh. Akala ko, akala ko malaki na yung kita ko that time eh, Kasi may mga eh, may mga, ang dami naming nakuhang sibak eh. Eh hindi rin naman kinabukasan. Anong binenta? Limang piso po yung kinita ko. Kasi hati-hati kami magkakaibigan so pinabigay bin ko na po yun sabi ko sa kaibigan ko bigay mo na lang to sa nanay ko hindi po ako tumanggap ng pera pinabenta ko sa kaibigan ko yung kinita namin sabi ko bigay mo kay nanay ko binigay niya po yun uh, uh, sinusubok ko tapos po noon uh, hindi, uh, hindi ko na maalala kasi gano kung ano pa yung naging reaction ng tatay ko that time ang alam ko sa sarili ko, nakapagbayad ako kahit sa paano. Naka, naka, naka uh, na, sinubukan ko na kaya ko palang kumita kahit maliit lang na halaga. Uh, yung buhay po na yun, after one year, uh, nakapag-enroll po ako. Nakapag-enroll ako uh, ng high school. Alam niyo po ba yung uh, yung aking bag? Yung aking bag po, plastic envelope. Pero tuwang-tuwa na po ako ng plastic envelope kaysa naman sa paper envelope. Kasi lagi na lang paper envelope eh. Pag naabutan ako ng ulan, wala na, sira na kagad yung yung, yung paper envelope. Ang lamang kasi nun, mga notebook ko, ball pen, libro. Nung nagkaroon po ako ng high school ng paper envelope na bag, tuwang-tuwa na po ako kasi katwiran ko, kapag umulan, hindi mababasa yung bag ko. Kahit mabasa na ako, wag lang yung bag ko. Nagkaroon po ako ng bag noon, yung paper envelope, ay yung plastic envelope. Papasok po kami sa umaga, high tide kasi sa to sa, sa sa lugar namin. Basang-basa na po yung ano yung uniform namin minsan kasi Nababasa kami ng alon eh. Tumatawid po kami sa malaking batuhan. Nababasa na ng alon yung uniform namin. Papasok na ako sa school, sa nung high school. Basa na ako eh. eh doon ko din po naranasan, sec, first year, second year, ang mabuli ako ng mga classmate ko. Kasi nga naman, yung Smoky Mountain po sa Tundo, yung hangin niya kasi ah, dumadaan sa amin. So kahit maglaba ko ng uniform ko, dahil yung hangin nga naman ay babaho, syempre yung uniform ko babaho na rin. Maliban don yung uniform ko po ng high school, uniform ng dalawang ati ko, pinaglumaan na kung yung mga uniform ng classmate ko ay kulay pula, ako kulay pink. Kasi wala naman akong pambili. Halos lahat luma yung ginamit ko. Yung sapatos ko po, nakaano na, nakaangat na eh. Yung pinaka, yung niya eh, Nakaangat na. Pero ano, uh, dahil sa gusto kong mag-aral, tinis ko po lahat ng yan. Yung, minsan kasi, Ah, wala talaga akong pagkain. Nilalakad ko lang mula squatters mula sa bahay namin hanggang high school sa Muriones po. Napakalayo po noon kung meron yung kung meron po yung tatlong kilometro, apat na kilometro o limang kilometro, meron po yata yun eh. Umaga lalakarin po yun. Wala po akong baon. Minsan hindi ko na kaya ang tapusin yung buong subject. Umuwi na lang po ako kasi gutom na gutom na ako. At least pag ko sa bahay, merong kaming saging na kinuha sa pier, makakapagluto ako, makakakain ako. Minsan naman, may mabuti po akong, mabait po akong classmate. Pinapakain niya ako sa bahay nila, minsan. Uh, talagang sobra yung pasasalamat ko sa classmate ko na yon Hindi ko malilimutan. Pinapakain niya ako, napakalaking tulong po yung problema ko lang kasi yung notebook ko kasi pag pito yung subject pito yata o walo yung subject ang notebook ko lang po apat yung apat na notebook po niyan yung isang notebook dalawa po yung subject kalahati pinagkakalahati ko lang po yun eh so minsan pag nauubos na yung notebook ko halimbawa English, Filipino siya sa isang notebook kabila naman mathematics science hindi na po ako nakakapagsubmit minsan ng ano ng clearance eh, kasi magulo na yung notebook ko kaya ah uh, pinaka nakikiusap ako sa teacher ko na na yung kabila po ma'am English po yung kabila po Pilipino doon po ninyo paki-check po ninyo po doon naiintindihan naman ako ng teacher ko kaya lang yung minsan every morning kasi pag may pasok, may exam yan eh, may test eh. One for sheet of pad paper. Wala naman akong papel. Minsan wala rin akong notebook ay ball pen. Pumapasok pa rin po ako kahit wala akong papel, kahit wala akong ball pen. Ang ginagawa ko po, yung notebook ko, hinahati ko sa one fourth. At least pa naging one fourth yun, may papel na ako para makapag-exam, susulatan. Minsan nanghihiram ako sa classmate ko, pinapahiram naman po ako. Ang hindi ko lang po lubos na, ano, na hindi ko lang talaga malimutan doon, yung pan, sa akin ng mga classmate ko na ang baho-baho ko daw. Uh, tapos yung pangalan ko po kasi that time, uh, tawag nga nila sa akin nila. Ang daming, ang daming tinadagdagan nila yung words. Halimbawa, nila, nila pastanga, nila muta, yung ganun gong words, yun po kasi yung name ko sa baptismal, pero sa birth ko, hindi pala yun ang name ko. So, yung ganun mga pangbubuli sa akin, pati yung pananamit ko na butas yung palda ko, yung itsura ko, talaga naman kasi talaga nakakaawa po talaga. Kahit naman sino, siguro maawa sa itsura ko. Pero yung bubuli ng mga classmates ko, hindi ko talaga ah uh, lubos maisip na nangyari sa akin din yun ah uh, kaya nung masakit kasi tinanim ko sa isil sa sarili ko makakaahon ako sa kahirapan gagawin ko lahat kaya pag naalala ko po yung ano na yun, yung mga experience na yun, napakatagal hanggang ano yun eh, 15 years eh. Sobra, sobrang hirap na tinanas ko. Yung bahay pa namin, kubo-kubo uh, na nga, wala na nga siyang bubong. Nabangga pa nung, nung jeep, binangga pa yung bahay namin, bumagsak na walang kami ng bahay. Wala man lang tumulong sa amin. Mabuti na lang yung ate ko. May naliligaw sa kanya tinulungan kami patayuan yung bahay namin kahit papaano. Pero po yung ilang buwan po yun na wala kaming bahay. Dalawang araw wala kaming pagkain. Nakaigalang lang kami. Pero pumapasok pa rin po ko sa school. Walang makuwang saging. Hindi ko talaga akalain na makupunta ako sa ganitong buhay ko. Pero isa lang po yung isip ko, hindi ako mag mag-aasawa never ako makikipag-boyfriend. Ang darating yung time, makakaahon ako sa kalagayan ko. Hanggang sa kinyo high school po yun. Yun yung, yung, po yung buhay na yun namin. At nung dumating yung time, Yung ate ko nakapag uh, may nak yung ate ko pinakilala ng kaibigan niya sa Hapon, sa Pilip sa Manila. Nagustuhan yung ate ko nung Hapon. Ah, uh, nagasawa yung ate ko ng Hapon. Ngayon nung nakita ko yung ate ko nagasawa ng Hapon, bigla kaming ano, ang yaman napangasawa ng ate ko eh, businessman eh. Ang dami naming kagad talagang tinulungan kami nung asawa nung ate ko nung hapon. Binilik, inalis ka agad kami sa squatters area. Nagka, binilik kami ng bahay. Nagkaroon ka agad kami ng tatlong sasakyan. Excuse me. Alam niyo po yung tatlong sasakyan na yun, dalawang jeep at isang L300. Siyempre, mula sa squatters area, biglang umangat yung buhay namin yung magulang ko araw-araw piyesta sa bahay namin nagdatingan ang mga kamag-anakan namin na hindi ko naman nakikita tapos uh, every every two two times a month may padala yung ate kong pera lagi ang daming pera tapos hangang napahanga ako sa ate ko sabi ko gusto ko rin mag-asawa ng hapon gusto ko maging mayaman din ang problema kasi, ang, ang problema nangyari, yung ganda ng buhay namin, dahil araw-araw piyesta sa amin, yung tate ko, laging nag-iinom, araw-araw lasing. Tapos ang daming tao sa bahay namin, pinapakain, ang sasarap ng pagkain po namin. Talagang biglang, mula sa eskwate, biglang talagang umangat. Talagang ano, hindi kahit sino hindi po makapaniwala eh ang gastos ng tatay ko, ang gastos ng nanay ko sa pera, talagang hindi, hindi nila inaalintana yung paglabas ng pera. Oh. Pero mo, naka-aircon kami, may sasakyan kami, puro kami karne, ang daming tao sa bahay namin, parang pesta. Dalawang taon lang po yun, naging rich, ang, naging feeling rich ang tatay at nanay ko kami, dalawang taon lang po. Bakit ka mo? Hindi na nakaya na nung ate ko magpadala ng pera sa amin. Ah, uh, yung ate ko pabagsak na yung negosyo rin nila. Kailangan niya ng bitawan ang pagpapadala sa amin ng pera. Pero yung magulang ko, hindi nila inisip 'yun kung ano yung hirap nang dinanas nung ate ko. Dalawang taon na wala na po naging maganda yung buhay namin talaga. Kompleto kami lahat ng kagamitan. Meron po kaming palat pat, patubigan sa tagabita kabite. Kami pa, mayroon kaming pa, al, pa, pailawan. Amin po yun, pati yung patubigan. Amin din po 'yon. Sa amin sila kumukuha ng tubig, sa amin sila kumukuha ng ilaw. Kaya lang nung hindi na kaya nung ate ko magpadala ng pera, na sana yung mga magulang ko sa pagwawaldas ng pera, Hanggang sa tuluyan ng wala nang tumutulong. Uh, ako po ay, ano yan eh, third year high school eh. Third year high school. Wala nang tumutulong. Hanggang sa isa-isang binenta ng tatay ko, ng nanay ko, yung mga sasakyan namin. Tapos nag-away po silang dalawa. Hanggang sa nagkahiwalay ang mga magulang ko nawalan na rin na kami ng bahay. Wala talagang ano. Ewan ko ano nangyari doon sa mga magulang ko eh. Binenta yung bahay namin. Sinangla yung bahay na kabila. Binenta lahat ng mga sasakyan. Nagkahiwala yung magulang ko po dahil sa pera. Tapos po, sabi, ko, nakikita ko naman lahat ng nangyayari ikinausap ako ng ate ko, sabi ng ate ko, hindi ko na kaya, hindi ko na kayo kayang tulungan. mag-asawa ka na lang ng hapon. Ha, ha, tulungan mo yung tulungan mo yung sarili mo. Iangat mo yung sarili mo. Siyempre ako, idol ko yung ati ko eh. Kasi, talagang ano, talagang breadwinner siya sa amin kung ano talaga yung binigay ng tulong ng ate ko sobra-sobra sa dalawang taon na yon. Kaya sabi ko sa ate ko, sige ate, mag-aasawa ko ng hapon. Kasi ini expect ko, mayaman yung mapapangasawa ko ng hapon eh. Kasi yung asawa ng ate ko, businessman eh. Ako rin ang ko, mayaman din yung as mapapangasawa ko. Pinakilala ngayon ng ate ko, yung, yung, yung hapon. Eh syempre ako, ay ano salamat mag mapunta na ako sa Japan gaganda na yung buhay ko kasi hindi nga ako nagboyfriend eh never po ako nagboyfriend dahil ayoko nga pong maghirap naging ay naging idolo ko yung ate ko sinabi ko sa sarili ko magagawa ko yung ginawa ng ate ko um, ay, pero hindi ko gagawin yung ginawang pagtulong ng ati ko sa mga magulang ko na talagang ibinigay lahat-lahat kung anong meron siya sa magulang ko na hindi naman pinahalaga ng magulang ko yung bawat pera na natatanggap nila winaldas lang nila ng winaldas hindi ko gagawin yun ayun ang sinabi ko sa sarili ko pag ako nag-asawa ng Apon hahawakan ko yung pera ng mabuti talagang uh, pagsisikapan ko yung gagamitin ko sa tama. So, dumating na nga yung hapon, tuwanto ba ako? Kasi may mag asawa ko na ng ngayon. eh. Nung nabigyan na po, pero ano, nung nabigyan na ako ng visa after six months, pumunta na ako ng Japan, akala ko naman, pagdating ko ng Japan, napakayaman ng kasawa ko. Hindi pala. Ibang-iba sa sitwasyon ng ate ko. Yung ate ko, businessman, napakalaki ng bahay, napakaganda ng kagamitan. Yung, yung, yung napangasawa ko po, apartment na maliit. Tapos, yung baso, dalawang baso. Yung pinggan, dalawang pinggan. Kung ilan lang po kami, yun lang po yung gamit sa bahay. Tapos, hindi rin, wala pa akong damit. Hindi rin ako binibigyan ng pera. Kaya sabi ko nagkamali yata ako mag-asawa eh. Naging practical ako sa sarili ko pero parang mali yata napuntahan ko. Nag-isip po ako noon. Gusto kong bumalik ng Pilipinas ulit. Nagkamali ako. Nagkasakit ako sa Japan. Dalawang linggo kasi hindi ako nakakakain eh. Gusto ko umuwi. nag ako sa Japan kasi hindi ko kaya yung buhay ng ganito. Iba expectation ko sa sarili ko eh. Iba yung iniisip ko eh. Talagang baliktad. Pumunta yung ate ko sa akin. Pinuntahan ako nung ate ko sa Tokyo. Kasi taga probinsya yung ate ko eh. Pinuntahan niya ako. Kinuha niya ako muna. Kinausap niya ako ng mabuti. Sabi niya, nandito ka na sa Japan. Bakit ka pa babalik sa Pilipinas? Magtrabaho ka. Kung nabuboring ka, magtrabaho ka. O kaya mag-anak ka na lang muna. Para na sa ganun, Uh, malaman ng asawa mo na seryoso ka nga mag, magkaroon ng pamilya. Sinunod ko yung ate ko. Sinunod ko po siya. Nag-anak muna ako. Sabi ko sa sarili ko, sige, mag-anak na lang muna kaya ako. At least, panag-anak ako. Malilibang ako ng konti. Tapos, magtatrabaho na ako. Ang ginawa ko po, nag-anak muna po ako. Yung anak ko, pero wala po talaga akong pera noon. Wala akong naipapadala sa magulang ko kahit ko Kasi nga, ayaw ko pong humingi sa asawa ko ng pera. Yun po yung nasa isipan ko at nasa puso ko. Never ako hihingi ng pera sa asawa ko para lamang ipadala sa Pilipinas. Bakit kamo? Marami po kasi akong na-meet na Pilipinas sa Japan. Na nagkakaroon po ng away, nagkakahiwalayan dahil sa pagbibigay ng kasawa hapon sa sustento sa Pilipinas. Pinipintasan nila 'yung mga asawa nilang Pilipina uh, kung pa, mga, kung paano nila ipamukha na tumulong sila para lamang sa pamilya. Nagkakaroon ng away, away sila ng away, nagkakahiwalayan. Ayoko pong gin hindi ko po ayokong gawin 'yon. Never akong hihingi sa asawa ko ng pera para lang ibigay sa pamilya ko. Alam niyo po ginawa ko, nag-anak nag muna po ako. Nag, af, ang anak ko, 8 months na, ipinasok ko na ng, sa nursery. Nagsimula na po akong magtrabaho. Nung nagsimula akong magtrabaho, lahat po ng salary ko, hindi ko po binabawasan. Kasi first time ko nakatanggap ng salary eh. Sabi ko na ko, ang laki pala ng salary na ito. Pag inipon ko to, matutupad yung pangarap ko. Inipon ko po yung pera na yon. Pero yung husband ko, pinababayaan niya po ako magtrabaho kasi nga, nag-hysteric ako pag nasa bahay ako. Dahil wala naman siyang ibibigay sa akin pera, hindi naman ako humihingi sa kanya eh. May gusto kasi akong gawin sa buhay ko. Kaya sabi ko, pabayaan niya ako magtrabaho gagampanan ko po lahat, gagampanan ko gawain ng bahay, lahat gagawin ko. Alagaan ko yung mga yung, yung anak ko, maglilinis ako, magluluto ako, mamamalengke ako, pabayaan lang niya ako magtrabaho. Yun po yung kasunduan namin. Kasi hindi po ako humihingi ng pera at nakikita rin po yun ng husband ko, hindi ako humihingi. So nung nagsimula ako magtrabaho, lahat ng salary ko, iniipon ko hindi po ako namimili ng mga magagandang damit. Hindi ako, hindi ako namimili. Kung may konti akong konting pera, nagbibigay ako sa tatay ko ng panggastos. Pero hindi hindi na hindi ko ginaya yung ginawa ng ate ko ha, na padala ng padala hindi. Dinisiplina ko yung mga magulang ko. Tiniis ko sila. Kung ano lang yung kaya kong ibigay na pagkain lang nila, yun lang ang bibigay ko. Hindi na mauulit yung nangyari pa dati na sobrang ginhawa. Alam niyo po nung time na yun, naghirap yung mga magulang ko nasaan ang kamag anakan Wala na pong kamag anakan nagsipagalisan na. Kaya nagalit ako sa sarili ko. Magsisikap ako. Ganito pala yung mga tao na ito. Pag may pera ka, lalapit talaga pag nawalan ka na ng pera, wala na sila mahuhutod sa iyo, lalayo na sila, nagsipaglayuan sila. Ako rin nagkaroon din ako ng asama ng loob sa mga magulang ko kasi hindi po kami makapag-voice out sa magulang namin. Kasi pag nag-voice out ka, sasaktan ka eh. Sasaktan ka ng tatay ko. Kahit na matan, mat, kahit dalaga ka na o binata ka na, nananakit ang tatay ko kaya hindi po kami kapag voice out. Kaya yung, yung gusto namin ay parating sa magulang namin, hindi po namin maibigay, maisab, masabi dahil sa takot namin sa tatay ko. Kaya nung ako po yung nagtrabaho, sinabi ko sa sarili ko, sa ganitong edad, makukuha ko ang mga pangarap ko sa buhay ko. Kailangan magawa ko ito. Ginawa ko po yun. Pinahalagan ko ang bawat singko dinisiplina ko yung sarili ko. Kasi nisip ko, hindi ako aasa sa asawa ko. Hindi ako hihingi ng pera. Iba yung sarili mong salary. Sarili mong pinagirapan, ipunin mo. Ang ginawa ko kasi para sa akin nga, nakatanim po lagi sa isip ko at puso ko na darating ang panahon, gaganda rin ang buhay ko kaya kung gumanda ang buhay ko nang hindi ako umaasa sa asawa ko. Kasi alam ko na darating yung time na parang niisip ko rin magkakahiwalay din kami. Uh, kaya ngayon pala magsisikap na ako sa sarili ko. Kaya anumang hirap o problema ang dumating sa buhay ko, lagi kong iniisip, malalampasan ko po yan. Malalampasan ko yan. Dahil lahat ng problema, lahat ng pasakit, may katapusan yan, may solusyon. Kaya lagi ko sinasabi sa sarili ko, makakaraos din ako ngayon. Naghihirap ako ngayon sa trabaho ko, masakit ang katawan ko. Masama ang pakiramdam ko. Papasok pa rin ako. Dahil niisip ko, matatapos itong oras na to, makakaraos din ako. May time pa nga eh bago ko pumasok sa trabaho, kailangan muna pumunta ako ng hospital, magpapadextrose ako. Dextrose sa umaga, sa hapon papasok po ako. Kasi ayokong mag-holiday sa trabaho ko. Ayokong masira yung pagtingin sa akin ng company ko dahil ako lang po ang nag-iisang Pilipina sa company ko. Lahat sila Japanese. So, gusto kong maipakita sa kanila kung papaano ako kaloyal sa trabaho ko. Kung papaano ako mag-work mag sa kanila. Na kahit na holiday ako, pag sinabing, makakapasok ka ba ngayon? Papasok po ako. Kahit nahihilo pa ako, papasok talaga ako. Dahil iniisip ko po, bawat oras na ipinasok ko sa trabaho ko, pera po ang katumbas eh. Pera kikita ako eh, kaysa naman magtambay ako sa bahay ko, hindi eh papasok na lang ako, magkakapera pa ako. Kasi katuwiran ko, para sa akin, mahalaga ang pera. Basta't ingatan mo pa rin. Siyempre, ingatan yung katawan. Ingatan mo yung katawan mo habang nagtatrabaho ka. Kasi sinasabi nga nila, pera lang yan eh. Kikitay mo rin naman yan, panatrabaho ka. Sa akin hindi, hindi po pwede sa akin sabihin na pera lang yan. Dahil ang pera, napakahirap makuha. Grabe, diba? Kahit naman sino eh. Yung hirap, yung pagod. Yung hirap mo sa trabaho na ginagawa mo, katumbas ng pera pinaghirapan mo yan. Kaya dapat pahalagahan mo ang pera. Huwag mo sabing pera lang yan. Hindi ko tinatanggap sa sarili ko na ilalang mo lang yung pera. Dahil alam ko sa sarili ko na ang pera, mabubuhay ang tao dahil sa pera. Pag wala kang pera, lalaitin ka ng mga tao. Wala kang, di ba? kang kawawa. Ayoko nang mangyari yun. Kaya talagang sinabi ko sa sarili ko. Makikita rin ninyo, kayong mga nagnanlahid sa akin, darating yung time. Ah, na ako sa buhay ko na kinasadlakan ba? So, ang nangyari, gina ang ginawa ko po lahat ng pagtitiis, pagsisikap, dahil nga may pangarap ako sa buhay. Hanggang, alam nyo po ba kung paano ginawa ko? Sacrifice po yun. Ano ba yung sacrifice? Sa sakripisyo mo, yung, yung pagmamahal mo sa mag pamilya mo. Titiisin mo sila. Huwag mong ibigay yung luho nila. Importante, bawat salary na natatanggap mo every month, mag-save ka na. Isave, i-saving mo na yung 50%. Sinisave ko na po yun, yung 50% na salary ko. Yung 50 yung po ay pambayad ko sa cellular phone ko, sa insurance ko, sa sa uh, sa aking mga mara, uh, parang SSS kung tawagin sa Pilipinas pension. Ako po ang nagbabayad lahat ng 'yan. Hindi ko po pinagbabayad yung husband ko. Dahil nga gusto kong ipakita sa kanya na kaya ko sa sarili ko. Kaya ko kumita ng ka, Dumating man yung time na humig iwalay kami, kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya sinasacrifice ko po yung, na hindi yung sarili ko na magtiis sin ng mga magulang ko. Tinitis ko yung mga kaibigan ko na gustong humirang sa akin. Hindi po pwede kang humirang magpahiram kasi hindi mo pa nagukuha yung goal mo sa buhay mo eh. Nag nagsisimula pa lang, nag-start ka pa lang mag-ipon. Unahin mo muna yung sarili mo bago sila. Kasi, kung tutulong ka sa mga kapatid mo, hihilain ka pababa baba. Mawawala ka yung savings mo eh. Mawawalan, mapupunta yung attention mo sa pamilya mo sa Pilipinas. paano man, Paano mo magagawa yung yung goal mo sa buhay mo kung hindi mo bibigyan to ng pansin? Kaya ako po, inuuna ko muna yung goal ko bago sila. Kapag natapod ko na yung goal ko, saka ko sila tutulungan. Ganun po ang ginawa ko. Hanggang sa paunti-unti po na ako naka, nakapag-ipon. At paunti-unti nakapag-ipon. Pagkatapos po yung pagganito na yung pera ko, Iniisip ko mabuti, tama ba na gamitin ko na ito sa pesa, ano, sa bumili ng bahay, tama na ba to kukulangin pa ako. Minsan, iniisip ko, ay kulang pa to mahirap, pag nakulangan ako, syempre, wala akong pagkukuna ng pera. Dumating yung time na, yung biyanang kong lalaki, nagkasakit siya, kailangan ko po siyang bantayan walang choice kundi bantayan ko yung biyanan kong lalaki. Isang tumigil ako sa work ko, ibinigay ko yung attention ko sa biyanan kong lalaki. Pero siyang cancer of the stomach kasi kawawa po naman. Dinala ko namin siya sa bahay. Inalagaan ko yung biyanan ko. Alam niyo po ba, yung bahay ng biyanan ko, para ring squatters area yung bahay niya. Hindi ko ini-expect na bakit ayaw niyang pagpatayo ng bahay? nag lang siya sa bahay niya. Bakit nagtitiis siya ng ganun? Hindi ko alam bakit bakit gano yung paghihirap na tinitiis ng biyanan ko. Ang damit niya talagang punit-punit din po. Yung bisiklete niya puro kalawang na yung sasakyan po niyang napakaliit, lumang-luma na. Pero dahil may sakit po siya, kinuha po namin siya dito sa bahay. Uh, ko po yung biyanan ko. Alam niyo po yung biyanan ko, kinausap niya ako. Binigyan niya ako ng ano, ng coins na may butas. Sabi niya sa akin, itong coins na to, ilagay mo sa pitaka mo, huwag mong haalisin yan. Huwag na wag mong tatanggalan ang pitaka mo. wag mong aalisin ng pera ang pitaka mo. Kailangan mo ng pera. kaya yung coins na 'yon na may butas, 'yun po ay 5 cent yen, 5 cent. Sa yen po na pera, 'yun nilagay niya po 'yun ng tali. Ibinigay niya sa akin. Sabi niya, ito yung ginagamit ko na pera na nakalagay lang sa pitaka. Ibinibigay ko sa iyo, gamitin mo 'yan. Ilagay mo sa pitaka mo. Tuwang-tuwa ako kasi. Sabi ko, grabe si Vianna. Sabi ko, binigyan niya ako ng pera na coins na para ma-maintain ko yung pitaka ko na may lamang pera. Kahit walang lamang pera, basta yung coins nandun lang sa pitaka. Magkakaroon daw yun ng pera, yung pitaka ko. So, nung, nag, nung nagkasakit na po yung Vianna, uh, may sakit na siya, dinadala ko siya sa hospital. Uh, nagpapalit ng dugo siya every week eh pinapalitan po ng dugo. Nung yung mauna yung biyanan ko, after one year, hindi ko alam na yung biyanan ko pala, eh, may pera pala sa bangko. Binigyan po ako ng, ano, nang isang milyon ng biyanan ko. Bilang, uh, yung pag-aaruga ko sa kanya sa loob ng one year pinabigyan niya ako ng pera. Yung pong isang milyon na yon, grabe, nung natanggap ko po yon, isang milyon plus yung mga savings ko pa, tuwang-tuwa ko, alam mo ba, bago yung, bago yung, bago nalagutan, bago yung biyanan ko, ang sinabi niya sa akin, pahalagahan mo ang bawat singko na papasok sa iyo. Huwag mong lustayin ang pera ng nonsense ang paggagamitan isipin mo mabuti kung saan mo gagamitin ang pera alam mo, nung time na yon, sabi ko, bisit binibinan ko, bakit ang daming pera sa bangko piring itsura niya parang talaga ano sila-sira yung bahay niya eh pag pumasok ka, umuuga tapos yung bisikleta niya, puro kalawang. Itsura niya, lumang-lumang damit na face. 30 years ago na yung mga damit niya, suot-suot pa din po niya. Ayaw niyang bumili ng bago. Eh, sabi po niya, itong pera na to, pinahalagahan ko, sana pahalagahan mo rin pag napunta sa iyo. So, sinumpa ko po yung sa sarili ko sa puntod ng biyanan ko sinabi ko sa biyanan ko ano papa salamat ako sa sa pamana na binigay mo sa akin at sinusumpa ko sa sarili ko na ang natanggap kong pera mula sa iyo, biyanan palalaguin ko papakita ko po sa inyo na lahat ng pera na yan mapupunta po sa tama gagamitin ko sa tama yun po yung naging simula nung namatay yung binan ko nagkaroon po ko ng pera nadagdagan yung savings ko pa bumili na po ako ng apartment sa Pilipinas nung bumili na po ako ng apartment sa Pilipinas lalo po ako naging ano inspired Lalo ko na inspired magtrabaho. Sabi ko kung si Bianan nga eh. Grabe yung sitwasyon niya sa buhay niya. Akala ko wala siyang pera eh. Ako pa kaya, kaya ko rin gawin to. Nagtrabaho po ko ng doble. Dalawang trabaho ang pinasok ko lalo. Hindi po ako ang ah. hindi dahil sa hindi ako ano dumipende, may pera na ako, may ipon na ako, may pamana, may pamasa, may akong apartment hindi ko po hindi, hindi po ako dumepende doon. Bagkus, nagtrabaho pa ako ng dalawang trabaho. Panggabi, umakina bukas ang upa ang work ko sa hapon babalik pupunta ako sa kabilang work. At dahil sa lalong lumaki yung salary ko, lalo ako na, na inspired magtrabaho ng magtrabaho. Hanggang sa nakaipon ako ng nakaipon, another apartment po ulit ang binili ko. So, tuloy-tuloy po yun, tuloy-tuloy. Talagang ano, sinabi ko sa sarili ko, nandito na ako sa step na ito. Hindi ako bibili ng mga bagay ng mga mamahalin, magpapakita ng, ano, ng mga brando, magpapakita ng mga ah, maraming alahas or magagandang bahay. Never ko pong naisip bumili ng magandang bahay para sa sarili ko. Inisip ko, bibili ako ng bahay, Napakikinabangan ko yung bahay na kung tawagin ay asset. Kaysa naman bibili ka ng sarili mong bahay, hindi naman magkaka-income yung bahay mo eh. Kasi sa, sa akin ni Bianan, bumili ka ng bahay, napaupahan mo siya. At least yung bahay na yun, babalik may income ka monthly. Kaysa sa bibili ka ng bahay mo na wala kang income. Kaya pinilik pinakinggan ko yung Bianan ko lalo po naging ano ko naging inspire sa buhay ko kasi matagal na ako may pangarap sa buhay nadagdagan pa na no, nakausap po yung biyanan ko lalo po ako na inspired sa buhay ko kaya tuli tuli na po yung ano na yun pag-iipon ko na yun pagsisikap ko hanggang sa lumaki lang lumaki yung savings ko Bumili ko ng lupa sa Tagaytay. Hindi ko naman po talaga inexpect na magiging swimming pool yun eh. Nagkataon lang kasi na walang gustong tumao sa Tagaytay. Ayaw ng mga kapatid ko, ayaw ng magulang ko. Kaya sabi, inisip ko na lang, kung lalagyan ko ng swimming pool yan, siguro magkakatao kahit paano mag-iiba po yung paligid. Nilagyan ko ng swimming pool. Hindi ko nakalain eh, na makakaroon pa ako ng, na sa nasa Facebook, magkakaroon ng ano, ng page, makakapag-share ako ng sarili kong buhay. Mula po noon, tuloy-tuloy po yung ano ko ngayong ginagawa, na sabi nila, may mga savings ka na, meron ka ng paupahan, meron ka pang ibang negosyo, bakit hindi ka umuwi na lang sa Pilipinas na at magpahinga ka naman? Hindi po. Hindi po ako yung tao na aasa sa mga negosyo, aasa sa income, hindi po ako ganun. Katwiran ko, kaya ko magtrabaho pa ngayon eh. May lakas ako. Nasanay ako nagtatrabaho ako. Kaya pagpapatuloy ko yung trabaho ko, kahit may income ako, kahit may negosyo ako. Kasi ayaw ko pong sayangin ang bawat oras. Para sa akin, time is gold. Time is gold. Pahalagaan mo ang oras. Bawat oras talagang mahalaga sa akin. Kailangan may nagagawa ako. So, kaya... Kaya... Hmm, mula nung nagkaroon ako ng mga iba't ibang mga bahay, meron po akong mga bahay sa Pilipinas. Lima po ang bahay ko sa Pilipinas. Lahat po yan. May income. Plus, may iba, mayroon pa po kong uh, isa pang negosyo. Plus, ito pong trabaho ko ngayon. Hindi ako dumidepende sa, sa income, sa laki ng salary ko. Hindi po. Kung anong ginagawa ko na pagsisikap ko sa buhay ko, ganun pa rin po ako ngayon. Walang pinagbago. Ah, uh, nung na, kaya nung ngayon sa ngayon kaya ko nang magsarili sa buhay ko kung tutusin talaga pwede naman nang hindi ako magtrabaho eh kaya lang hindi ko alam gusto nang gusto ng katawan ko magtrabaho eh hinahanap-hanap parang nasanay kasi rin ako sa nang ginagawa ko sa araw-araw kaya alam niyo po mga guys ang kahirapan po ay susi ng tagumpay. Kung ikaw ay may pangarap sa buhay, meron kang isasakripisyo. Isasakripisyo mo yung puso mo. Huwag kang iibig sa tao. Isipin mo muna. Kasi dalawa lang po yan. Pairalin mo yung utak mo o yung puso mo. Ako hindi ko pinairal yung puso ko, pinairal ko po utak ko. Kailan pa kikipagsapalaran talaga? Isipin mo lagi. May gula ako sa buhay ko mararating ko 'yan. Pag sinabi mo sa sarili mo 'yan at tinanim mo sa puso at isipan mo 'yan. Lagi nakatambay sa si God, i-guide kanya lagi. Pa yung pa hindi natutulog ang Diyos po, Totoo po 'yan. Maniwala ka sa sarili mo magtiwala ka, magdasal ka kay Lord, pakikingkang ka ni Lord. Siyempre, gawin mo, pagsikapan mo, pagtyagaan mo, pagtiisan mo yan, lahat-lahat. Diretso ka lang, diretso lang yung buhay mo. Huwag kang pumunta sa kaliwa, huwag kang pumunta sa kanan. Huwag na huwag kang manloko ng kapwa mo. Maging mabuti ka sa sarili mo, maging mabuti ka sa kapwa mo, maniwala ka, magkaroon ka ng image. Goal. Mararating ko yan. Mararating ko yan. Lagi mong isipin yan. Magagawa po yun. Basta, umiwas sa mga kaibigan. Umiwas sa mga gastusin ng mga mamahalin. Umiwas ang mga, uh, mga party -party. sa mga yung mga party-party sa mga gastos Umiwas ka dyan. Pahalagahan mo ang pera. Isipin mo mabuti kung saan mo dadalhin yung pera. Saan mo gagamitin ipunin mo po yung pera. Pag naipon mo na yung pera, huwag mo siyang patulugin sa bangko. Ilabas mo yung pera mo. Minsan kinakausap ko pa nga po yung pera eh. Sinasabi ko sa sarili ko, pa pa palalabasin kita, humayo ka at magpakarami. Bumalik ka sa akin nang may mga kasama ganon po yung ginagawa ko kung naglabas po ako ng pera ng kakapiranggot gusto ko yung pera babalik sa akin ng doble yun po ang aking uh, ano ba to? para sa sarili ko pa pan parang uh, naniniwala kasi ako sa sarili ko eh naniniwala ko sa sarili ko na pag naglabas ako ng pera babalik siya sa akin na may mga kasama Magdudoble siya. Naniniwala ako kaya dumudobli po siya. Kasi nga, pinag-isipan ko yung pera kung anong gagamitin ko. Saan ko siya gagamitin? Nag-iisip kasi ako ng positive at negative. Kung mas marami ang negative, titigilan ko yung isang, yung, is, yung binabala kong gawin. Pero kung marami siyang positive, go po ako dyan, go ako sa ganyang klaseng business. Dapat kasi medyo mag-aral-aral din muna bago mag-business eh, bago pasukin yan eh. At wag na wag kang mangungutang sa bangko. Kung mangungutang ka sa bangko, gamitin mo yung pera sa tama para hindi ka mabaon. Unahin mo muna yung sarili mo bago ang iba. Dahil sa oras na bumagsak ka, walang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. Ganun lang po yon So sana itong video na ito, Uh, magkaroon ng konting uh, inspirasyon sa mga tao may gustong umangat sa buhay may pangarap sa buhay focus lang po sa goal believe in yourself trust in yourself humingi ka ng guidance kay God gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, sa sarili mo matutupad po lahat ng yan totoo po yan maniwala kayo, mangyayari. Ako marami, marami po kong trials na, trials na dumating sa buhay ko, pero diretso lang po ang goal ko. Never akong pumunta, nag-isip ng kaliwa o kanan, diretso lang talaga. Mangyayari mangyayari po talaga yan. Maniwala kayo. Maniwala ka sa sarili mo. Aahon ka sa kahirapan. Magsisikap ka, magtitiis ka, magtsatsaga ka. Dahil may goal. Ngayon, tingnan mo. Nandito na ako sa buhay ko ngayon. Maraming na-inspired sa mga kaibigan ko. Sa mga ibang classmate ko na-inspired. Kasi nga, ayoko pong maghirap. Ayoko nang laitin ako ng mga tao. Ayoko nang pagtawanan ako. Ayoko, na, ayoko nang bulihin ako ng mga tao. Never na mangyayari na yun talagang sinabi ko sa sarili ko mararating ko ang goal ko papakita ko sa inyong lahat makikita ninyo parang ganun po ganun yung ginawa ko sa sarili ko kaya kayo kayo na mga nang bubuli sa akin tingnan natin darating yung time ganun po ang isipan ko Hanggang ngayon, pero uh, talaga nagpapasalamat ako kay God kasi binago niya talaga yung buhay ko. Diretso lang talaga. So sana po nagbigay ito sa inyo ng magandang uh, inspirasyon sa mga nakikinig sa akin, nanonood ngayon. Naiyak ako kanina kasi talagang super talaga yung time na yun na yung mga naranasan ko grabe. Hanggang ngayon, dala ko pa rin po yan. Pero taas na ako ngayon at nagmamalaki ko sa sarili ko na nagawa ko ang pangarap ko ng tama at wala akong, wala akong nilokong tao. Pinaghirapan ko po lahat ng yan. Sinacrifice ko ang buhay ko. Kaya nandito ko ngayon sa sarili sa kinatatayuan ko. Salamat sa mga nakinig sa akin. Sana po uh, nagkaroon ng konting aral. Pasensya na, naiyak lang ako kanina. Thank you po. God bless us.